Hello mga kapatid, this is Likhani Bathala, and before anything else, if you are new to my channel, just don't forget to click the subscribe button and ring the notification bell to notify you for my latest video. Nasaan ba yung tubo? Ay, siguro guys, mas maganda kung ano, no? Kung meron tayong background music. Background music. Paano masabi? Wait lang. Ayun guys, may gusto akong i-play sa inyo. Gusto kong papanoorin nyo. Paano masabi? Ito yung susunod na. See you. Ito po ang ingredients natin sa paggawa ng spicy buffalo wings. All-purpose flour, baking powder, soy sauce, garlic powder, banana ketchup, chili sauce, corn flour, ground black pepper, paprika, unsalted butter, 7 cloves of garlic, 1 lemon, and 900 grams of chicken. Umpisahan po natin sa pagmamarinate ng chicken. Hiwain po natin ang lemon. Ayan, ilagay po natin ang isang buong lemon sa chicken. Oops, napadami yung paminta ko. So, and yan, inulit niya. Asin. Ayan, haluin natin maigi. Para ma-absorb ng chicken ang lasa ng lahat ng ating ingredients. I-set aside po natin ang ating marinated na chicken for about 15 to 30 minutes. Maghihiwa po tayo ng garlic para po ito sa sauce na gagawin natin mamaya. Ito naman po ang paggawa natin ng butter para sa ating chicken. I-mix po natin ang corn flour, all-purpose flour, baking powder, chili garlic, paprika, ground black pepper, salt, then set aside po ulit natin. Umpisahan na po natin ang paggisa sa ating sauce. Una po nating ilagay ang butter. Haluin natin maigi hanggang sa ito ay matunaw. Ilagay na po natin ang garlic hanggang sa maging golden brown na siya. Lagyan na po natin ang banana ketchup. At siguraduhin natin na ito ay malapot na. Tsaka natin ilagay ang soy sauce, ground black pepper, chili sauce,
Depende po sa inyo kung gaano kadami yung gusto niyo. Pero sa akin, sapat na po yun siya. Sugar. Haluin po natin maigi hanggang sa ito'y malumapot na. I-check natin yung mantika kung mainit na. Yan, ginagamitan ko siya ng stick para dito ko tinitingnan kung mainit na ba yung mantika o hindi pa. Ayan, mainit na siya. So, ready na siya para pagprituhan. Gumamit pala ako dito ng egg para sa ating butter. Umpisahan na po natin ang pagpaprito ng ating chicken sa ating ginawang butter. So, let's start. Ako dito ng chopstick, wala lang, trip ko lang yan. Kasi ayoko masyadong messy dun sa tong na ginagamit ko sa pagpiprito. Ito po ang unang pag-fry ng ating chicken. Iset lang po natin ang ating kalan sa medium heat para po hindi masunog ang ating butter na ginawa. Kapag naging golden brown na siya, yan, pwede na yun. Ibig sabihin luto na yung ating chicken. Nung naiprito na natin lahat ng chicken, ulitin natin siyang iprito after 15 minutes sa maximum heat naman ng kalan. Purpose po ng dalawang beses na pagpiprito ay para maging crispy pa rin ang chicken kahit may sauce na siya. Makikita po natin sa description box ang full measurement ng ingredients natin. Hindi ko na po naipakita dito yung pagmimix ko ng sauce kasi nagugutom na kami. Kaya ito na po yung finished product ng aking ginawa. By the way, nilagyan ko po siya ng sesame seed para sa presentation ng ating recipe. Thanks for watching. Thumbs up the video, subscribe.